Hey, what's up? Ngayong araw na ito, mag-unbox na naman po tayo ng mga item na ipinadala po sa atin. And yung mga item na ipinadala po sa atin is napakadami mga kaninero. Kung ako sa iyo kaibigan, maganda ka na dahil itong video na to ay nakakalason. Kasi yung mga i-unbox po natin is tungkol po sa mechanical keyboard. Bago mo na magsimula itong video na to mga kaibigan, pakiclick muna yung like button dyan, pati subscribe button para maging isang solid na kaninero. Ano pang hinihintay nyo? Let's start the video! So as you can see mga kaibigan, napakadami ditong package at yung package na nakalagay dito sa akin lamesa is 4 mga kaninero. Siguro mga kaninero, unahin natin tanggalin sa plastic is itong black na lalagyan. Yung nagpadala ng package ito mga kaninero ay si TD Custom Pad. Thank you TD Custom Pad for sending this package. Kung gusto ninyo mga kaninero, bisitahin ng kanilang store is ililink ko na lang sa description. As you can see mga kaninero, ang pinadala sa atin is extended mousepad. Ang size ng mousepad na ipinadala sa atin is 700mm by 300. Pagkawa ko pa lang dito sa mousepad mga kaninero, napansin ko na kaagad yung kanyang quality. So mas makapal pa siya doon sa mga nakikita nating mga murang mousepad sa Shopee. Nagustuhan ko dito sa mousepad mga kaninero yung kanyang quality. Grabe kapag ninaano ko yung mouse, ang dulas oh. By the way mga kaninero, yung design nga pala netong mousepad is Yashiro. And marami nga palang design doon sa shop nila TD Custom Pad, kaya kung ako sa inyo, click nyo na yung link sa description. At ang sunod naman na package mga kaninero ay galing kay LM Woodcraft. Ang pinadala pala sa atin mga kaninero ay palm rest. Itong palm rest na to mga kaninero ay gawa sa kahoy. Meron din itong dalawang rubber feet mga kaninero na kung saan isididikit po to sa likod ng palm rest. And if ever mga kaibigan na bibili kayo doon ng palm rest, napakadaming mga sukat doon ng keyboard. And marami ding variant mga kaninero na kung ano yung itsura ng inyong palm rest. Ang pinili ko palang size mga kaninero ng palm rest is 71%. Masaya ako mga kaninero dahil bagay na bagay talaga to sa aking mga mechanical keyboard. Maraming salamat talaga LM Woodcraft for sending this palm rest. Mababawasan na ang aking ngalay mga kaninero sa paggamit ng mechanical keyboard. And if ever mga kaibigan na gusto nyo mag-avail ng gantong palm rest, ililink ko na lang po sa description ang shop ni LM Woodcraft. Ang sunod naman na package na ipinadala sa atin ay galing po kay ZNB Coiled Cable. Sa pangalan pa lang ng shop mga kaninero, may clue na kayo. Dahil pinadalan talaga tayo ng coiled cable. Yes sir! Binigyan pa tayo nila ng ZNB sticker. Thank you very much. So dito na tayo sa coiled cable. Kung mapapansin ninyo, yung kanyang wire is braided na. Makapal ang kanyang wire mga kaninero, so ibig sabihin nun hindi naman siya ganong masisira kaagad. And yung nakikita nyo mga kaninero, ito pala yung pinagdudugtong sa kabilang spring. Pinapili ako mga kaninero kung ano yung gusto kong kulay, so yung pinili ko is dark purple. Napakadaming pagpipili ang kulay doon sa kanilang shop, kaya check out nyo doon. So ngayon naman pinagdudugtong ko na yung dalawa. Napakalupit, tapos higpitan mo na lang dyan mga kaninero. Tara, subukan natin dito sa ating mechanical keyboard kung bagay ba siya. Napakaganda, napaka-aesthetic. Yay! Maraming salamat po sa pagpapadala CNB cable. And if ever mga kaibigan na gusto nyo mag-avail ng gantong coil cable, pumunta lang kayo sa description at makikita ninyo yung link doon. Last but not the least mga kaninero, ang Keymove! Ito na ang pangalawang beses nila nag-send ng mechanical keyboard. Maraming salamat po sa tiwala Keymove. Ang pinadala po pala sa ating mechanical keyboard ay ang Keymove CNC. Alright, excited na ako mga kaninero. And sheesh, grabe, napakalupit boy. Nice Keymove, hindi pa rin nawawala ang dust cover ninyo. Merong user manual, Type-C USB cable na naka-braided yung wire, nice one. And meron din ditong keycap and switch puller. Pumunta naman tayo dito sa Keymove CNC. As you can see mga kaninero, kakaiba po pala yung case netong mechanical keyboard. Yung ginamit na material nga pala dito sa case mga kaninero is metal. Dahil sa material na yun mga kaninero, naging mabigat po yung mechanical keyboard. Tapos dito naman tayo sa keycaps. Ang ginamit na keycaps dito mga kaninero is PVT double shot. Tapos sa switch naman mga kaninero, ang ginamit dito is Gateron red switch. Pagtungo naman tayo sa likod ng keyboard. Kung makikita ninyo mga kaninero, meron ditong dalawang stand at meron din ditong 4 na rubber feet. Kapag pumunta naman tayo sa top side ng keyboard mga kaninero, meron ditong mga button. Yung isang button nakalagay dito yung on and off, tapos sa kabila naman is window and Mac. Sa totoo lang, bagay na bagay yung pinadala sa atin ni ZNB na coiled cable. Usapang RGB backlight mga kaninero, meron po itong 19 na backlight effect. Siguro mas maganda itong backlight effect na to kung tumatagas to sa keycaps mga kaninero. Pero pwede rin kayo magpalit ng keycaps mga kaninero, pwede kayo makabili doon sa kanilang website sa Keymove.
po ng item na aking in-unbox ay ilalagay ko po sa description. Maraming salamat po sa mga nagpadala sa akin ng item. Kung hindi dahil sa kanila, wala po tayong item na i-review ngayon. Tatanungin kita, nalason ka ba? Gago! Kaya maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo sa video na to. Huwag niyo pong kakalimutan pindutin ang like button, pati ang subscribe para maging isang solid na kaninero. Have a nice day everyone. Thank you and goodbye. See you, peace. Baba.